Okay. Bring me something na naka-face mask. As in yung suot niya. 15, 14, naka-face mask. 14. Bring me face mask, naka-face mask na sa harap mo. Bring me wig. Bring me microwave. Bring me wig. Wig. Hindi. Okay, next game na tayo. Si Jack yan, diba? Wala. Lumabas okay, memory verse. Ayaw ko yan. Next, 5 girls, boys. Memory verse, ang padamihan ng memory verse. Basta. Sige. Sige naman. Makakapagsabi ng tatlong memory verse. Meron? Sige, dalawa. Luke 11 verse 27. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbors as yourself. In the beginning, God created the heaven and the earth. Genesis chapter 1 verse 1. Wow, grabe siya oh. Ilan kasi yung muffler para ibigay dito. Thank you. Maples. Di ba no dyan? Ay, oh, meron. Wala pang uuwi may parapol mamaya. Yan o, sa sakyan o. Pick up. Ilangan. Ay, ko sa ano ba yung sarong? The glory of God. John 3:16. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, and whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Thank you. Okay, adult naman na makakapagbigay ng memory verse. Yeah. 5. Or padawihan. For everyone. Pamigay na ito. For everyone. Yun o. O, pamain na lang o. Pamain. Pamain na lang. Pamain. Red joke. Memory verse. Pamain na lang o. Walang isok. May free scarf. Sa magme-memory verse, adult. Except pastors. Free scarf. Memory verse. Pwede mag-review? Adult. Scarf and goodies. Young people and adult. Genesis 1:1. Tima ng gila. Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd. Ay, uy, di ko alam yun. Lakasan. Nakalimutan ko na, uy. Yun o. Scarf. Pamain na lang o. For only 80 pesos na lang po. Scarf. Never been used. Yun o. 100 na. Pa-SSD na lang o. Okay, sige, next game. Kala ko excited. Oh, hindi, ulitin mo. Young people. Young people. Memory verse, scarf. Akala ko bring me. Scarf.
Ate, may number band kayo? Hi guys! Welcome to my vlog. Bisaya ko day at your service. Ayan, subscribe nyo to si Helen Hinamon. Ayan. Si Helen Hinamon guys, subscribe nyo yan. And today is the anniversary of our church. Ayan, the Gospel Church. Ito yung mga pagkain na hinanda namin. Spaghetti, hindi mawawala. And mayroon din kaming cake. Spaghetti sauce. Ayan yung cake namin, guys. Ayan, may buttered chicken. Ayan yung hinanda namin. And of course, meron kaming pinikpikan. Ito yung specialty ng mga Igorot. Ang pinikpikan. Ayan. Nalagyan ng itak. Ito yung sabaw niya, guys. Shout out pala sa nagluto. Ito si Rosario Basarte. I-subscribe nyo rin siya, guys. Ayan, yung moderator ko everyday sa live stream. And si Helen Hinamon, road to 50 subscribers. Ayan. Tsaka, ito yung kaganapan sa labas, guys. Tingnan nyo. Papunta ka ng ano eh. Papunta ka ng west eh. Next. Ipagdikit niyo yung outfit eh. May Maglalas muna ako. mga ate sa magsaysay. Kinayang mo sa rin. Mga ate sa magsaysay. Hindi yung cellphone mo, libre nyo. Ate Maymay. Ate Auntie Godwin. Ate Trisha. Yan, inilipat ang dalitan. Mga kuya. Next. Yeah, may panglod na eh. Sabay ako. Panglod. Sabi mo sa art! Sige lang. Anang gila! Ay, last! Next!
Doors mo. Kaliwa, kaliwa. Kaya naman dalawa yung mga. Legendary! Mga legend pa nito ah. Sanay sa betya. King, Kuya Nathan daw. Because, George, ako na lang. Kuya Godwin, Kuya Godwin. Kuya Godwin. Kuya Marvin, si Kuya Marvin. Hindi ka na. King, Kung magkatikit na ako na ng sama doon. Ilipat na ako daya, binilang na na. Alin nyo? Teka lang, di ako makasinga. Ano, makasinga? Hindi siya makasinga. Talagang balak namin. Ay, naman doon, daya ako na kayo. Dami ah. King, go! Akala nyo ha? Si baby. Ano na? Go baby! Ipatiyo. Ay, okay lang. Ay, sabihin na lang. Lang kukunin natin yung yam shot. Watch this short video to get 10 minutes of uninterrupted listening. Ito na nang ito. Hindi siya makahinga. Hindi nga makahinga. Yan na. Tama na. Ay, sana ba? Kaya pala kayo. Sino panalo? Pa. Seidel, Ate Seidel.